Paano nga ba maging healthy? Milk tea? Burger? Fries? Na, syempre, kailangan magkaroon ng healthy eating habits. Ito ang ating mga tips sa araw na ito. Una, eat 3 times a day at laging kumain ng gulay, isda, at samahan rin ng prutas. Ikalawa, kung gusto naman ng snacks, ipalit na sa junk food at sweets yung fruits, mixed nuts, o wheat bread. Number 3, at kung meron na kayo o nabili nyo na ang mga healthy snacks na ito, it's time to plan a snack time. Next. Number 4, sa pagkainan kumain, huwag sa harapan ng TV para maiwasan na masobrahan o maparami ang ating kinakain. Number 5, you know what? According to research, 30% we are more likely to eat what we see first. So, put the candies, chocolates at the back of your food cabinet at ilagay naman sa lamesa yung mga masusustansyang pagkain. Number 6, gumamit ng smaller utensils kasi smaller utensils equals to smaller portions of food to eat.